Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Isang lalaki ang natagpuang nakahandusay sa kahabaan ng barangay Macabito, Malasiki. Kinilala ang lalaki na si Henry Torre, 34 anyos, residente ng barangay Barang, Malasiki. Nabagsakan ng puno ng ipil-ipil si Torre habang nagmamaneho pauwi sa kanilang bahay. Karkonto ya, ako malang ito may karkonto sa kidlat. Hindi yung malaking ulan. Ayon kay Torre, halos isang oras na umano itong nakahiga sa gitna ng kalsada. Dahil sa madilim at malakas na ulan, hindi umano siya napapansin ng mga sasakyang dumaraan. Ngunit agad naman siyang tinulungan ng ilang residente ng barangay Macabito nang siya'y napansin. Dinala agad nila si Torre sa pinakamalapit na ospital at kasalukuyan ng nagpapagaling. Sa pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1 at PNP Lingayen, timbog ang isang lalaki matapos magsagawa ng buy-bust operation sa isang motel sa Lingayen. Nakilala ang lalaki na si Jason F. Saringan, 19 anyos, residente ng Solis Street, Poblasyon, Lingayen, Pangasinan. Nakumpiska sa kanya ang 3 pirasong transparent na sachet na naglalaman ng shabu na may katumbas na halagang 1,500 pesos, 2 cellphone at 500 pesos marked money. Haharap ang sospek sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Unprotected sex. Ito ang kadalasang sanhi ng pagdami ng bilang ng mga taong nagkakaroon ng HIV/AIDS. Talamak din itong nagaganap sa mga kalalakihang nakikipagsiping sa kapwa nila lalaki nang walang proteksyon. Ayon kay Dr. Carlo Marco Orduña, Chief of Clinics ng Pangasinan Provincial Hospital, karamihan sa mga apektado ng nasabing sakit ay hindi alam na nahawa na sila. Actually, ang cases nakikita naman natin sa datos, karamihan pa rin mas malami pa ng mga males, and more prone are the male to male ratio na yung unprotected sex. But you cannot discount the fact na meron din tayong mga cases ng female and of course transplacental transfer. Kahit mga bata, yung kakapanganak meron na rin. Labis ding ikinababahala ng mga otoridad ang patuloy na pagtaas ng kaso ng mga nagkakaroon ng HIV/AIDS. We will be having a problem in terms of ano yung mga measures on how to contain this or saan sila ilalagay if they have this positive AIDS/HIV already. So, ano yung mga hospice or saan natin sila mga wards na pwede natin sila on how to manage them, particularly the personnel, the awareness of the person kasi pwedeng makatransmit din ito, especially needle-free. Kasabay ng malakas na ulan, nakaranas ang Pangasinan ng hailstorm o pag-ulan ng pira-piraso at maliliit na yelo. Sa amateur video na ito ni John Mark Baniked, kitang-kita ang pagbagsak ng mga yelong sinlaki ng butil ng mais. Yung pag-ulan po ng yelo, natakot po kami. Kasi po akala namin may nagbabato tapos bigla po artista ka na. Nagsisigawan po sila, tapos iba po natatawa, tapos iba excited. Ayon naman sa Pag-asa, wala naman daw dapat ipangamba, lalo't normal naman daw itong nangyayari. Magkakaroon po tayo ng pag-ulang ng yelo, doon sa pag may nakikita tayong yung makapal na ulap, yung tawagin ay yung mamatos clouds. Nagbigay ng panibagong abiso ang pamunuan ng Pangasinan State University tungkol sa pagbubukas ng kanilang klase. Sa halip na sa July 6, inilipat na ito sa August 10. To open the classes on August 10 is still the ongoing enrichment and revisions of our instructional materials. Then we come to the point also that we need also to revisit again our syllabus, our instructional materials, and implementation of the outcomes-based learning and teaching, or the OBE and OBTL. Samantala, pinabulaanan naman ni Buted ang balitang kumakalat na sa buwan ng Setyembre pa umano ang kanilang pagbabalik klase. There's no such thing as announcement because my first announcement on the August 10 actually happened yesterday with the other TV 17, and then this is my second to
to ask really what is the status of the university regarding the opening of our classes. Sinimula ng selebrasyon ng ika-68 anibersaryo ng pagiging lungsod ng Dagupan sa pamamagitan ng isang parada. Ang naturang parada ay nilahukan ng LGU Dagupan sa pamumuno ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez, mga estudyante, guro at maging ng mga NGO. Ayon kay Mayor Fernandez, layo ng naturang lakad na ipakita ang pagkakaisa at samahan ng mga Dagupenyo na yamang 68 taon na ang lungsod ay kinakailangang mas patatagin ito. Gayon din, humingi rin siya ng tulong at kooperasyon sa mga kapwa Dagupenyo. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vance Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.